Hey yo! What's up? Welcome back sa ating YouTube channel, Musica World Music. Ang inyong channel at ang aking channel. Dito lamang sa Musica World Music. So guys, nakikita nyo ngayon guys sa ating screen ay si Marilyn Monroe, ang isa sa mga major artist, mga Hollywood superstar, icon. Diba? At isa pa to sa mga idol ng aking paboritong artist na si Mariah, na halos karamihan sa mga ginagamit yung mga outfits, mga dating kasuotan ni Marilyn Monroe. And pansin nyo guys, doon sa Don't Forget About Us, ginaya niya yung scene doon sa isang pelikula ni Marilyn Monroe, yung nasa swimming pool, and then yung mga dress na mga gowns. Minsan pinapagaya din ni Mariah yung mga gowns ni Marilyn Monroe, and then ginagamit niya sa mga events. So ganun niya ka-idol si Marilyn Monroe. At na kay Mariah yung grand piano ni Marilyn Monroe, yung white piano ni Mariah is from Marilyn Monroe yun guys. Nanalo siya sa bidding, I think. And bubuksan natin ngayon guys yung kanyang, i-unboxing natin to guys. Ayan. Ito yung kanyang parang compilation album siya guys. And andito lahat yung mga nirecord niyang songs from her movies, ng mga iconic movies niya before. Andito guys. And then syempre mapangahas yung kanyang cover sa album. Ito guys, obviously limited edition guys, pink vinyl pressed. Ayan, ito yung front cover at ito naman yung back cover. Ayan, I hope nakikita nyo guys. Ayan, spine. Ayan yung spine. And mayroon siya guys, basahin natin track list sa album na to. Mayroon siyang 13 songs. Sa side A, 6, side B, 7. So all in all, 13 tracks. So basahin natin guys yung mga songs. Number 1, yung kanyang iconic song guys na Diamonds Are a Girl's Best Friend. Yan, sobrang ganda niyan guys, sobrang iconic yan. I hope gawan niya ng version ni Mariah. Diba? Ang ganda. And then next one is My Heart Belongs to Daddy. I'm Through with Love. And then when love goes wrong, nothing goes right. And then the next one is Bye Bye Baby. I think na-revive to ni Madonna before. And then the last track on this side A Fine Romance. So dito naman tayo guys sa side B. And dito naman yung She Acts Like a Woman Should. And then number 2, Kiss. Number 3, Do It Again. And then the next one, After You Get What You Want. Wow. Diba? And then the next one is You'd Be Surprised. And the number 6 guys, River of No Return. And then the last track na yun talagang kanyang controversial and iconic moment before, yung pagkanta niya ng Happy Birthday Mr. President. Ito guys yung kaarawan ni John F. Kennedy. Na-issue sa kanya na ginawa siyang mistress. Ewan ko totoo guys, hindi ko sure. Kasi hindi ko naman ito kapanahonan. Pero syempre, isa sa mga icon talaga na hindi lang siya actress, talagang kumakanta. Diba? Ang daming gumaya sa version ng Happy Birthday
Mr. President niya ni Marilyn. Pati yung gown na ginamit siya dito, ginamit ni Kim Kardashian sa Met Gala, kung naalala nyo. So, obviously guys, sealed pa siya. So, bubuksan natin to guys. Ayan. Kung wala pa kayo nito guys, hindi ako sure kung available pa to up to now. Kasi limited edition lang ito. So, collector's item. Makakita man kayo nito ngayon guys, rare na, so mahal na, expensive na. So yun nga parati kong advice, talagang kung may gusto kayong artist, may paborito ng artist, pa nag-release siya ng limited edition, sunggaban nyo kaagad kasi pag nagkaubusan, iba na niya ng presyo sa online. Tataas yan. At to the point na parang hindi mo na kaya talagang ma-afford kasi talagang may isa akong collection na umabot talaga guys ng almost mga 30 plus K. Ganun. Kaya ang hirap guys ng collector. Ito yan. Mauubos talaga yung mga ipon mo at butas talaga yung bulsa mo pag collector ka. So yan. So buksan na natin kasi sealed. Tingnan natin yung loob. Kaya nga ito guys ay unboxing video, di ba? So, kunan natin yung ating gunting. So, ito yung nakuha kong gunting guys. Subuksan na natin. Yan, nabuksan ko na guys. By the way, pag hindi siya guys, advice ko lang ha, pag hindi siya gatefold, wag nyo nang punitin yung plastic niya. Kasi magiging protection niya pa yan guys. So, para hindi na kayo bumili ng plastic, ito na lang, wag nyo nang punitin. Diba? So, kunin na natin yung plaka. Ito na yung plaka niya. So, inaasahan natin ito ay pink vinyl pressed. Tabi muna natin ito. Para siyang swirl pink. Hindi siya totally pink. Kung napansin nyo guys, may mix siya. Parang siya may white na mix. Hindi siya purong pink. And the other side. Yan, side A. Ito yung side A. And then side B. Again guys, kung wala pa kayo, check nyo lang online. I hope mayroon pa talaga. Kasi ito ay limited edition. So yun na to guys. Ito na yung ating unboxing kay Marilyn Monroe. Isa sa ating mga collection. Ako po ay isang collector. So, lahat ng mga paborito kong artist, mayroon ako talagang tinatry ko yung best ko na makumpleto sila lahat. Kasi yan yung happiness ko guys na since kung naalala ko pa hanggang sa abot ng aking naaalala since elementary days talagang obsessed na ako sa music. And sa murang edad
I think first singing contest na sinalihan ko 7 years old ako or 6 years old, mga ganun. And nanalo naman ako kahit papano. And doon na nagtuloy-tuloy. Hindi lang ako collector guys hindi lang ako collector ng mga physical album, kundi nabigyan din ako ng talent ni God. Kumakanta din ako guys, and ngayon nga lang ay parang kumbaga tapos na yung part na yun, and napakinabangan ko naman yung talent na binigay sa akin ni God, especially nung nagka-college ako. Malaking tulong. And yun guys, ito yung album ni Marilyn Monroe, idol ni Paris Hilton, Mariah Carey. Actually, halos lahat naman siguro sa Hollywood paborito siya. Yan. Back cover, front cover. Ang album nito guys ay The Essential Masters. Yeah, Marilyn Monroe, The Essential Masters. Yeah. Ito ay release ng Stardust Records, and exclusive ito guys, exclusive pressed, The Essential Masters, pink vinyl, limited edition. So yun lang guys, thank you for watching. Until next unboxing videos. So gumagawa din tayo ng mga reaction videos, so abang-abang na lang guys. Always don't forget like and subscribe, and pa-share na din para dumami na tayo. Thank you for watching. God bless us guys. Always be kind. Marilyn Monroe.